Guys, good day. Today is Sunday, July 12. Samahan niyo ako guys. Then pupuntahan natin ang Perlas ng Silang. Hindi pa daw nakakapunta dun eh. Check natin kung anong meron dun. May cafe daw dun eh. So samahan niyo ako guys. Let's go! Buti na lang tumila na yung ulan. Malawak naman pala parking dito. May restaurant dito. May entrance fee. Magandang araw po. Bale, pag nag-dine po kasi kayo ay nakakonsume ng at least 500 per head, free na po yung entrance fee. What if magbayad ako tapos kumain ako doon? May refund yung 200? Hindi po sir, And magiging invalid. So dapat kailangan dito pa lang. Sabi ka na kung kakain ka sa magdadine. Kung paano man ako nakapunta ng alian. Ito sir, sample menu po ng restaurant Bacalos Suite. Bale, good for sharing na po yung amount ng foods. Then, Yung entrance fee is 200 pesos. So ito yung restaurant. So laki ng menu nila. Pili mo na. Kailangan maka 500 eh. Thank you. Ito lang. Pork. May rice na to, no? Wala pa po, Wala pa sir. ba? A la carte, sorry. Ano po, sir eh? Hanggang 10 a.m. lang po ito yung so, rice meal natin. Ito. Wala na po. Wala. So, ang available... For sharing po lahat, actually. Ako lang mag-isa eh. Opo. Hindi, mag-ano na lang ako. Pansit, no? Ito, pwede to steak. Pwede may take out yung iba, di ba? Opo, pwede naman, sir. This coffee. Thank you. Yes, ang laki ng ang dami ng serving ng ano nila. Birthday noodles. So, yun lang yung in-order ko. Kasi nga, wala nang rice meal. So, ito na lang. Aking tinidor. Cut off birthday noodles nila, 549. Guys, let's eat. Guys, may aso dito. Nakakaawa naman tingin sa akin. Pakainin na lang. Halika. Halika, dali. Ganda ng kulay mo. Oh. Saluhan mo ako, wala akong kasalo eh. Ano ba, marunong sumalo? Ano ka na, papagalitan ka. Baka paalisin ka nila. Hindi ka kaya pagalitan mo? Nagdala ng kasama yung isang aso. Dalawa na sila. Yung isa umalis. Ikaw, pat. Ay, katikim ka. Kaya naman kung di kita bibigyan. Huwag kayo mag-away ha. Baka pagalitan na kayo. Baka pagalitan kayo ng mga staff dito.
Gutom pa kayo? Gusto nyo pa? Ha? Gusto nyo pa? Go!